Good morning mga kaspero. Pero hindi na good morning kasi tanghali na. Spear fishing tayo. At meron tayong bisita. Si Bro Ian. Pero dito na siya sa Boracay. Ako, dumating na ako dito. Sa wakas. Hindi na plano yan pero natuloy. Walang plano-plano to. Biglaan lang. Ayan, biglaan lang daw. Parang Boracay doon ang titirahin yan eh. Si Master Dodoy. Ayan, Boracay Spear Fishing Adventure. Yung bangka niya. Si Master X at saka si Michael. Si Kuya. Ayan. Si Bro Kevin. Dalawa yung import natin ngayon eh. From kanyan. From Zamboanga. Let's go! Yan yung mga nakasama natin sa Siko. So, let's go na mga kaspero. Hunting time na tayo mga kaspero. Itong spot na to, lagi ako nakakahuli dito ng marble grouper, ngunit paisa-isa lang. At ilang buwan na tayong hindi nakabalik sa spot na to. At meron akong nakita dito na 2 piraso nung malakas yung agos. Kaya ito medyo mahina yung agos at saka napakaganda ng tubig, napaka-clear. Kaya eto, pinuntahan ko. Tinitingnan ko yung paligid kasi nandyan sila sa paikot lang mga kaspero. Ayan, ngunit wala tayong nakita. Ayan, tinitingnan ko pa rin, baka biglang pumasok. At wala talaga akong nakita, kaya sinilip ko na lang itong butas kung saan sila nakakatago. At nakita ko nga yung isa. At pinag-iisipan ko kung papanain ko, ngunit medyo malalim itong spot na to, kaya hindi ko muna pinana. At ang kagandahan lang, lumabas yung isa at humarap, kaya ayun, napana natin mga kaspero. Matagal na natin hinahunting to mga kaspero. At natali natin. Malaki. Woo! Uy naman o, marble grouper. Alright.
Itong next drop natin, nakakita ako dito ng isang malaking king mackerel mga kaspero. Ayan, medyo lumalayo siya, hinahabol ko. Talagang sumasalubong siya sa agos at nakatalikod pa sa atin. Hirap nating panahin ito, baka hindi tumagos yung shaft natin at makakawala, sayang lang. Kaya habang hinahabol ko, ayun, napagod na tayo. At ang ugali nito mga kaspero, pag umangat ka, liliko yan. Ayan, lumiko mga kaspero. Kaya hinabol ulit natin, ngunit lumiko ulit siya. Pag naka ganyang posisyon na siya, hirap na siyang panain. Kaya hayaan na lang natin at balikan na lang natin yan next day. At dyan lang naman yan, hindi yan naalis mga kaspero. Next drop natin, nakita ko itong napakaraming sardines, isang grupo. Pag ganitong sitwasyon mga kaspero, napakaraming sardines, maraming naghahunt dyan ng mga pelagic like king mackerel, GT at mga rainbow runner. At ito nga, nakakita tayo dito ng dalawang rainbow runner na malalaki, around 5 kilos yung isang piraso. Ayun, nadali natin at ang ganda ng pagkatama natin dito sa rainbow runner. Talagang humarap siya sa harapan natin, kaya panain na natin ito. Big size, malaking rainbow runner mga kaswero. At after natin na-secured yung rainbow runner, binalikan ko yung mga sardines at ito yung nagpakita, isang waho or tanigi rin mga kaspero. Ngunit masyado tayong na-excite at saka medyo malayo, hindi natin natamaan, sayang. Good size na rin sana yun, around 4 kilos na rin. Kaya eto, binalikan ko yung mga dito ulit. At eto, isang king mackerel na naman mga kaspero yung napakita. At ang ganda ng pagkatama natin, tagos yun, kaya walang kawala kasi naka double flapper tayo. Ayan, paangat pa siya sa taas. Ayun, at napakaganda naman ng pagkatama natin, hindi yan makakawala. Ito, nag-drop ulit tayo dito sa may bahuran na part. Yung hinahunting ko dito mga kaspero, yung midnight snapper at saka yung silver drummer or ilak. At meron ding mga labahita dyan. Ngunit nung padapa tayo, tumago lahat yung mga hinahunting natin. Ayan, wala sila. At naghintay ako dito. At hindi ko kaagad napansin nung pagka-drop ko sa bato, mayroon palang dumaan na king mackerel sa harapan ko. Ayun mga kaspero, nakita nyo yung buntot, huli ko na nakita, palayo na siya. Kaya umangat ako, hinahabol, baka maabutan pa natin. At ayun, paangat ako, umikot siya. Kaya ayan, nasa range na siya, pinana na natin at tinamaan naman. Kaso lang, napababa yung tama natin. Pero hinayaan ko yan mga kaspero, hindi ko punersa, baka matanggal.
Kaya ayun, ang dami niyang hinatak na line natin, pero naka 80 meters yung line natin, kaya hinayaan na natin hanggang sa makuha natin. Muntik na mag-naplis. Ayan o. Oh. Ah. At ito, hindi ko ina-expect na magpakita itong mga big eye barracuda, mga kaspero. Napakarami nila, kaya tinatimingan ko na makapag double shot tayo dito. Ngunit yung nangyari, sobrang ilap nila. Pag nakatutok na tayo sa isa, bibilis ulit sila. Ayan, kaya niisip ko kahit isa man lang makahuli tayo dito. Kaya eto yung nangyari, mga kaspero. Yun, nakapana tayo ng isa. At medyo daplis pa yung pagkapana natin. Kaya ayan, umahon ako, pumunta ako sa bangka. Doon ko na hinila sa bangka. Hindi ko alam na yung pagkatama pala ay daplis. Ala. Muntik na. Muntik nang nakawala. Ayun o, muntik na lang. Aba, meron na naman nagpakita na isang malaking king mackerel, mga kaspero. Ito, ayan, syempre wag na natin yung bigyan ng pagkataon na hindi natin mapapanahin talaga natin ito. Medyo malaki ito, mga kaspero, around 11 kilos. Kaya ito na yung last na isda natin sa araw na ito. Ayan, ang ganda ng pagkatama, halos hindi na siya makahila ng tali natin, mga kaspero. Yun o. Dog. Dog. Woo. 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 Dog. Laki. Alright.
Shoutout nga pala sa mga solid subscriber natin mga kaspero. Kay GR Bernabe, Kasalong TV, kay Joe Marpadrigan, 1962, kay Joselito Rebella, kay Guyat de la Corte, kay Steve Kai, 804 from Iloilo, shoutout kay Renz Castro, shoutout from Kabalian, kay Bernie Estreno, kay June Mary Laya, 2819, RJ Bangalisan, ayan, shoutout. Dindo Brigido, kay HS Arbert, Belyaza 7621, shoutout. Glenn Nakaren 3204 from Dapitan City,